Happy Valentine's Day. Doon po sa mga orig, kayo po dapat ay mag-celebrate dahil kayo po ang legit. Opo. Mag-celebrate dahil kayong mga orig, kayo yung mga dinadala doon sa mga disenteng lugar. Dinadala sa restaurant, dinadala sa sinihan, dinadala sa pasyalan, sa mall, dinadala kung saan saang lugar, walang takot at walang pag-iimbot kasi nga legit. At doon naman sa mga tinatawag na kabit, kerida, at kung ano-ano pang masasakit na mga salita ang sinasabi sa inyo. Kabahan na kayo. Dahil alam nyo ba, doon na naman kayo dadalhin sa kung saan saang lugar lang. Sa kadiliman. Sa kadiliman. Sa kadiliman. Sa kadiliman. Doon sa Imbornal. Doon sa may kanal. Doon sa Imbornal. Doon sa may kanal. Doon sa Imbornal. Doon sa may kanal. Sa ilalim ng tulay. Sa daklin. Sa basurahan. At kung saang-saang lugar. Lugar kung saan hindi kayo komportable, patago, at syempre, kakaba-kaba. Para kayong yung palabas na patayin sa sindak si Barbara. Patayin sa sindak si Barbara. Pero syempre, wala tayong karapatan, wala akong karapatan o sino man na husgahan kayo. So para po sa lahat, doon po sa mga nagmamahal ng tunay, tapat, disente, Happy Valentine's po sa inyong lahat. Doon po sa mga kakaiba yung mga relasyon, mapalalaki ka man, babae, o kung anumang kasarian, sino ka man, Happy Valentine's Day po sa inyong lahat. So lahat po tayo ay may karapatang magmahal at mahalin. At kung ano man ang kalagayan ninyo, wala pong sino mang may karapatang husgahan po kayo. So again, Happy Valentine's Day po sa lahat po ng mga tao sa buong mundo. Hoy mga kabit, ayaw naman kang pagdinulo doon. Anyara na sini, panabay. Kung nilabyan ka man, kadi palahusa. Palahusa.